Welcome to Farm Life's channel. Thank you, Lord, for everyday blessings. We'll see our seedlings, reflection from the beginning till our current condition, sustainable direction for our MPG, our vlog 109th, your full watch ka-farm please. Subscribe please. Like, comment, and share. So, ka-farm, let's do it! Reflection from our previous vlog 102. After a few weeks, see what ka-farm Buddha have gradually. Hello mga ka-farm. Once again, welcome to our YouTube channel. Yan po, check natin yung ating mga binhi. Ito yung binhi natin ng talong, eggplant. Then ito yung kamatis. Then yung konting sili nandyan. Nag-start na kamatis, yung sili yon, yung iba damo. Yan, nag-start ng tumubo. Ito tumubo na kamatis. Ito po yung mga talong, yung eggplant natin, eggplant. So yung mga nasa tray, yan, next week pa yan nahuli. Yan ang ating mga seedling talong. Sili and kamatis. So yan mga ka-farm, ito na yung binhi natin, no? These are our seedlings. We have eggplant and chili together with tomatoes. These are tomatoes. Yan ating mga binhi. Siguro mga more or less 2 weeks pa. 2 weeks pwede na itong itanim. I-replant na 2 weeks. In 2 weeks time. Meron pa po tayong mga backup na nagsisimulang tumubo. Yan, mga nasa seedling tray. Yung iba hindi pa lumalabas. So ito po yung ating mga backup na mga seeds, mga bagong tanim. Hello, good morning mga ka-farm.
Good morning, good morning. Ito na po yung ating mga eggplants. Eggplant na mga punla, binhi, seedlings. Oh, malapit nang may tanim. Ito na po. In relation po dun sa ginagawa nating balag, yung mga ito, mga punla na ito, itatanim po natin doon sa ating garden. So yan mga ka-farm, no? Ito naman po yung ating sili. Sili, yan. Madami na. So kaya pala natin mag-seedling, no? Mga ka-farm. Madali lang. Basta maganda yung ating lupa. Ito, sako lang ito eh. Gumamit lang tayo ng sako. Oh. Gumamit lang tayo ng sako. And then magandang lupa. Tapos nilagyan ko lang ng abo. No? Kagaya nito bago. Bagong seedling. Ito puro sili na po ito mga ka-farm. Sili. So babawi tayo sa ating seedling ng sili. Marami tayong itatanim para may lagay natin sa ating perimeter area. Yan, para makabawi tayo ng production. Yan mga ka-farm. Ayun, tumutubo na, oh. Lumabas ng ugat. Ayan. Wala. Ito, apat na yung leaves. Apat. Ito, malapit-lapit na yung iba. Pwede nang bawasan next week ito. At itanim na sa area kung saan. Ito po yung ating kamatis. Lapit na. Lapit-lapit na siya. May tanim. Kamatis. Reinforcement sili. Wow. Oh. Ayan mga ka-farm, ang ating mga binhi. Perhaps our way may vary to some. But in farm life, we try to make everything more simpler. We may have something in common, the passion. Ka-farm, we are very hopeful that someday farm life could be more recognizable to share good things happen in a simple farm. Thank you very much. Segment 02 of DIY Replanting Seedlings is next. See you in our next vlog. Keep on farming!